To become the digital gateway in Asia. Yan daw ang goal ng Converge sa Pilipinas. Kaya step by step ay pinalalawak nito ang internet connectivity sa bansa. Ang detalye sa agenda report ni Isaiah Mirafuentes ng Abante. Ang Pilipinas ay kabilang sa may mabagal na internet sa buong mundo. Batay sa datos ng Oakland noong February 2025, pang 65th lang ang Pilipinas sa may pinakamabilis na mobile internet, habang 58 naman sa fixed broadband. Kasabay ng digitalization drive ng gobyerno para mapalago ang ekonomiya, ang Converge ay patuloy na tinutupad ang kanilang inisyatiba pabilisin ang internet connection sa bansa. We expanded across the regions, strengthened our international connectivity to position the Philippines within the global digital network. In fact, we are so lucky today. Philippines is the middle of Southeast Asia. If you're talking about digital gateway, Philippines should become a digital gateway of Asia. Sa pamamagitan ng paglalagay ng national digital infrastructure sa buong Pilipinas, mapalalakas nito ang internet connection at posibleng mahigitan pa natin ang ibang mga bansa sa Southeast Asia. Kasama ang CEO ng Converge na si Dennis Uy, First Lady Liza Araneta Marcos at DICT Secretary Henry Aguda, pinasiniyaan nila ang bagong bukas na National Data Center sa Angeles, Pampanga. Napakapahalaga po ng ginagawa natin ngayon because this is how we close the gap. Not just for identifying the problem, but by acting on it. Not just by planning, but by building. Not just by promising, but by delivering. AI-ready ang bagong pasilidad na ayon sa Converge at DICT ay mapalalakas nito ang tinatawag na digital journey ng mga Pilipino. Ang Converge ang may kauna-unahang end-to-end pure fiber network sa bansa. Mas mabilis at mas reliable daw ito. 3, 2, 1. Para sa agenda, Isaiah Mirafuentes, Abante. Manatiling nakatutok sa Bilyonaryo News Channel. Sumubaybay sa aming social media accounts at mag-subscribe sa aming YouTube channel para sa mga bago at eksklusibong balita.